Hi, kumusta kayo? Welcome back to my channel. And today magluluto tayo ng black pepper chicken. Very affordable dish at napakasarap pa. Tara, lutuin na natin. At narito ang mga ingredients na kakailanganin natin. Gagamit tayo dito ng red bell pepper, green bell pepper, of course yung chicken natin. Gumamit ako dito ng breast part at in-slice ko lang into cubes. Kailangan din natin ng daon ng sibuyas at isang piraso ng sibuyas. At maliban dyan, gagamit din tayo ng cornstarch, oyster sauce, toyo, suka, tubig at black pepper. At pwede nyo rin makita ang bawat sukat na ingredients na ginamit ko sa description below. First, kailangan muna natin i-marinate ang ating chicken. So for marination, maglalagay tayo ng isang kutsara ng toyo, isang kutsara ng suka, isang kutsara ng cornstarch, isang kutsara din ng black pepper o paminta. And then, haluin lang natin ito ng mabuti. Make sure lang na nahalo natin ito ng mabuti. Nang sa ganun ay makasiguro tayo na absorb ng chicken yung ating marinade. At pag nahalo na natin ito, i-set aside natin siya for 15 minutes. At habang naka-set aside yung ating chicken, gawin na natin yung ating sauce. Para sa ating sauce mixture, kailangan natin ng 2 kutsara ng toyo, isang kutsara ng suka, isang kutsara ng oyster sauce, kailangan din natin ng 2 kutsara ng tubig, isang kutsara ng cornstarch, at isang kutsara ng black pepper o paminta. Now, haluin lang natin ito ng maigi. Make sure lang na na-dilute na yung ating cornstarch. At pag nahalo na natin ito ng mabuti, i-set aside lang natin ito. At sa isang preheated pan, maglagay tayo ng mantika. Pag mainit na yung mantika, pwede na natin isunod yung ating marinated chicken. I-pan fry lang natin ito hanggang sa mag-light na yung kanyang kulay. Make sure lang na hindi ma-overcook yung chicken nang sa ganun ay tender and juicy ito. And once light na yung ating chicken, pwede na natin ilagay yung veggies. Ilagay yung shallots, isabay na rin yung green bell pepper, pati yung ating red bell pepper, at pwede na rin natin isunod yung ating daon ng sibuyas. Pag mas makulay yung dish, mas nakakatakam ito kainin. Pwede rin kayo magdagdag dito ng celery o kaya kahit anong gulay na gusto nyo idagdag. And then, haluin lang natin ito ng mabuti. At habang hinahalo natin itong ating black pepper chicken, dun sa mga bago pa lang sa channel na to, please don't forget to subscribe and hit that notification bell. After 2 minutes, takpan lang natin to ng mga 30 seconds para maluto yung ating veggies. Pagkatapos ng 30 seconds, ilagay na natin yung ating sauce mixture. Haluin lang natin to ng mabuti.
At pag nahalo na natin ito na mabuti, takpan lang natin ito ng mga 1 minuto. Nang sa ganun ay mag-thicken na yung ating sauce. Pagkalipas ng 1 minuto, ayan, luto na yung ating black pepper chicken. Tara, serve na natin to. At ito na nga yung ating black pepper chicken. Very affordable at napakadaling lutuin. Kaya try nyo na. Thank you everyone for watching. And if you have enjoyed this episode, kindly click the subscribe button.